Samantala, tinututukan po sa bayan naman ng Umingan, Pangasinan ang pagbibigay ng libreng edukasyon para sa mga out-of-school youth or OSY upang matulungan ang mga kabataang hindi nakapagpatuloy uminto sa kanilang pag-aaral. Bukas na sa mga benepisyaryo ang programang Project Tawiran na inilunsad ng lokal na pamahalaan ng Umingan at Provincial Government of Pangasinan sa Barangay Nancalabasaan. Sa ilalim ng programa, bibigyan ng kaalaman at pagsasanay ang mga out-of-school youth upang maihanda sila sa posibleng trabaho sa pangangasiwa ng Municipal Social Welfare and Development Office. Bahagi ito ng inisyatiba ng pamahalaan na matulungan at maisama sa mas aktibong partisipasyon sa komunidad ang mga kabataang wala sa paaralan. IFM News. IFM News. IFM News.